So, ito lang yung mga ingredients na meron tayo. Red chilies, red onion. Tapos, garlic. Lemongrass. Tapos, calamansi. At yung ginger. Pati ang ating kamatis. So, gagamit din tayo ng ready-made na ginawa kong bagoong. Gagamit din tayo ng turmeric, cinnamon, lalagay tayo ng green chilies. Wala natin sa pag-isa na sibuyas. Garlic or yung bawang. Yung ating ginger or yung tinatawag na luya. At yung ating kamatis. Lagyan na natin yung ating manok. Lagyan natin siya ng rock salt. Ayan. Paminta. Lagyan lang natin siya din ng turmeric. At least 1 teaspoon. Simmer lang natin siya ng samag ng pita. Cover natin siya. Turn nyo yung heat nyo into high to low. After 15 minutes, ito na itsura niya. May mantika na siya. Pwede rin natin i-set aside yung chicken.
set aside din natin itong mga oils and liquid na pumatas sa manok. Lulutuin na natin yung ating sambal paste. Yan. I-reduce lang natin yung ating sambal paste. Lagyan natin ng pepper powder. Lalagyan natin siya ng isang stick ng cinnamon. Tapos at least half teaspoon ng turmeric. Tapos mga 3 tablespoon ng sugar. May lalagyan natin yung ating liquid. Yung pinag-isaan ng manok. Ilagay din tayo ng mga at least 50 ml ng water. So ayan, pwede natin i-remove yung cinnamon. Ayan. Tapos lalagyan na natin yung ating set aside din na liquid. Build lang natin yung sauce natin bago natin ilagay yung ating protein. Which is yung ating manok. Simmer lang natin siya at least 5 minutes. Lagyan natin ng green chili. At ilagay na natin yung ating chicken. Ayan. Lutuin lang natin maigi yung manok. Siguro mga at least 10 minutes. Okay na siya. Bitin sa anghang, yun yung magawa, pwede kayo mag-add ng chili flakes or anything na pwedeng anghang or chili oil. So ayan, simmer lang natin siya, tapos cover lang natin.